Ambos na lang ulit tayo malaki-laki. Laki oh, dalag. Patay. Laki po, dalag. Yun. Dalag po, dalag. Yun oh. Lakas. Wow. Oh, wow. Ganda ng sukat po. Ayos. Oh, laki. Good morning po mga kadiskarte. So panibagong araw naman po para sa ating panibagong vlog. Tanghali na po. Alas 11 na ng umaga. So kaya lang tayo nakalusong na naman dahil kahani ng umaga po yung umulan-ulan. So ngayon lang po medyo gumanda-ganda yung panahon pero malulang pa rin po. Tsaka namalengke na rin po tayo muna bago na-next. So nainip ako sa bahay kaya dumiretso ako dito pagka uwi ko. So sana swertein tayo. Dito na tayo sa bukid. Ayan. Ayan po yung bundok arayat. Oh, ganda. So andito po tayo sa daan pa lang po tayo pero malapit na lang po pupunta natin. Ayun po sa may motor na yun, andun lang po yun, yung may motor na single yan, dun po tayo sa may mga kubo na yan, yun po yung pupunta natin. Kaya ayan so tara po, samahan nyo po ulit ako sa ating adventure, sa ating paniniksay. So sana po swertein uli kagaya ng nakaraan nating huli. So dito rin po uli yan sa dati namin pinamaralan ng kuya ko na si Glenn. So sana swertein uli ako dahil solo hunting po tayo ngayon. May deliver po yung kuya ko ng soft drinks niya kaya tayo lang po ang lumusong. So bigla ang lusong lang po ito. Baka sakali lang po ito, hindi po natin alam kung suswertein tayo. So, pero sana kahit na konti lang mahalaga swertein pa rin po. Let's go po. Wala pang wala pa. Baka sakali muna. Oo. Nakakatakot kasi kanina, baka biglang umulan na malakas Hindi na makakalabas ng motor dito. Usag-usag ako doon sa doon po natin lagay yung motor natin sa may wakas na siwang para baka sakali andun. Ito dito na tayo. Sayang di natin na putukan. May pulahan po sana sa ilalim. Ayun po, may parating malaki. Sana gumataw dito sa harap natin. Yun o yun. Uy naman po. Sana nadali. Yun, nadali po natin. Hey, yun. Kala ko natanggal pa. Thank you Lord. Malaki-laki na po ito. Ayos. Yun. Nakapoy naman na tayo. 5 finger po. 5 fingers. Yun. 5 fingers. Ayan o. Lapad po. Laki o.
Lapad. Buena mano po. Thank you Lord. Buena mano. Yan. Magbunga rin po yung tiyaga natin ng paghihintay ng malaki. So andun pa rin yung malilit sa gilid. Hayaan natin yun. Basta hinihintay ko lang po yung malaki. Salamat po. Paon ang blessing. So ayun po. Meron malapit-lapit. Kaso langanin lang. Sapul po. Sapul. Okay. Ayan o. Langanin lang po ito. Kala mo Langanin lang. Langanin 4 fingers. Langanin 3 fingers. Ando lang siya sa kalagitnaan. Wala kalaki ng bahagya sa 3 fingers. Yan. Ano? Sige po. May blessing uli. Ready na uli. Hintay uli tayo. So ito, pwede na po ito. Huli ka pa rin. Diba? Huli. Halanganin lang. Ay naku, sumabit pa. Patay. Yun. Buti matigas yung tali natin. Hindi niya kayang putulin. Halos kasi laki po nung binaril natin na yun na alas. So ikatlo po natin. Maganda na pala. 4 fingers po. 4 fingers na po. Salamat. Medyo lang po. May maganda yung ng arayat. Pero makulimlim pa rin po yung ating langit. Hindi nga lang mukhang uulan pero wala pong araw. So yan, nakaready na naman tayo. Sige lang. Pakita lang kayo. So yun po, meron sana. Medyo malayo-layo lang. Tsaka nakaharap sa atin Maganda sana isukat din. Yun. Ano tamaan natin? Tinamaan kaya. So tingnan natin. Tinamaan pa po. Tinamaan pa rin po. Kahit medyo malayo-layo. Huli. Kahit na medyo umano po ang bahagya malapad na. Ayos. Salamat po. Malapad na pala. So 4 finger mahigit to. 4 fingers mahigit po. Ayos. Pang-apat. Wala pa po tayong mintis. Sarap ng pakiramdam pagka puro sapul. Kahit na wala pa tayong mintis sa bawat tira. 5 fingers po. Mas malaki po yung nauna natin. Higit 5 fingers po yun Pero ayan ganda na po ng sukat to. Ayan po. Kulang 5 fingers. Mahigit po 4 fingers po. Kaya ayan, maganda na po yung sukat. Pinakamalaki po yung nauna nating huli. Thank you Lord. Blessing na naman tayo. Biglaan po. Hindi ko na po kuha na yung pagputok. Ayan huli-uli. Malapad po. Yun. Sa 5 fingers na naman po ito. Ayan wow, lakas. Biglaan pong gumataw sa harap natin. Kaya minadali ko na pong banatan. Wow, laki. Ayos. Wala nang alisan, nasa motor lang tayo. Kusang lumalapit ang isda. Dumadaan po kasi Wow.
Laki oh. Ayos, kasing laki po ng una natin. Or higit pa oh. Laki po oh. Ayos oh. Nagtago na naman yung kamay ko. Ayos. Laki po. Lapad na naman. Napakasarap ng feeling. Kaya ganito po lagi ang huli natin. Oh, ayan na, ready na ulit tayo. Buti lang, biglang dumaan. Kaysa i-play ko po yung video natin kaagad, pinutokan ko na muna. Kasi pagka nakita po yung kamay ko, bigla po, lalaki na naman oh. Patay. Huli. Lapad na naman po nito. Oh. Salamat. Wala pa rin tayong mintis. Tuloy-tuloy pa rin po yung blessing. Oh, lapad na naman po. Uy, sumabit pa. Ayun, lapad oh. Pulahan po yung buntot. Tatlong magkakasama. Pero hindi naman to ganun kalapad sa last natin nahuli. Pero ang lapad na rin po. 5 fingers na rin po ito. Sabi na may kamay natin. Pero ang lapad din po oh. Grabe oh. Yan, so dito Boss Rex. Dito ang lalaki ng isda. Kung dito po kayo madadala sigurado sulit. Kaya lang kung aabutan po natin. Kasi pag nalaman po ng mga mamamaril to wala na. Hindi na po tayo makakano. So konti pa lang po nakakalam nito. Nang pinamamarilan ko na to. Kaya pero marami po ditong dumadaan. Kaya alam din nila to. Tayo pa lang yung ilang puto ko yan. Tsaka yung kuya ko. So siguro mayroon na rin po nakakalam na iba niyan. Hindi lang nakakalusong pa. So ngayon sinamantala ko na po yung paglusong ngayon. Dahil nga po umuulan kanina. Alam ko wala pong mamamaril. Ayan. Jackpot na naman po. Jackpot na naman tayo. Kaupo lang tayo sa motor. Dumarating ng kusa ang blessing. Hinihintay lang natin dumaan. Ready naman po tayo. Bawat tira natin sa pool. Kaya napakasarap ng feeling. Kaya pinipili lang natin yung malapad-lapad. Yung mga ganun. Kaya yung mga alanganin hindi na muna natin binabaril. So mayroon pong ako nakikita. Kaso ayun o kamukha na sa gilid. Nahayaan ko na lang para pandagit natin yan. Kasi hanggat andyan sila, may inganyo natin yung mga malalaki na dumaan o kumuhan din dyan. Dahil hindi po natin sila minubulabog. Shoutout kay kuya. Tapos ka na yata? Maluwang-luwang yung sinasaka mo na yan Laki 13 hectares daw po yung sinasaka ni tatang. Tiyaga. So siya po yung nagsabi sa atin na marami daw dyan kanina. Ng umaga. Pinapupunta niya tayo kaninang umaga. Namalengke pa po tayo. Tsaka umuulan kaninang umaga. Kaya ngayon lang tayo nakaano. Pero tingnan nyo naman po. Ang lalaki ng huli natin. 2 kilos ka agad. Sa 1 oras pa lang tayo. So ayan, may parating naman po malaki-laki. Pwede na po. Sana gumataw sa harap natin. O kaya maninag. Yun. Patay. Thank you Lord. Na-blessing na naman po ulit tayo. O yun o, namumuti o. Huli. 4 fingers po. Wala pong kawawa yung mga dumadaan. Napadaan lang.
Patay. Napadaan lang, ulam na. Ayan. Lumaan pa kasi, ulam pa ngayon. Thank you. So mahaba po yung sangka na to. Hanggang doon sa nakaraan natin vlog. Hanggang doon po yan, yung sangka na yan. Magkakarutong yan, napakahaba. Wala doon sa may puno na yan. Ayan yung pinakamalit na kahoy na yun natingnan. Pero ang laki po nun. Yun po yun, mula doon. Hanggang doon sa maraming kahoy po na yun, no? Na kasya. Hanggang doon po. Kaya lang, masukal na po gabi doon. Madalang naman po yung pinakabutas doon. Kaya dito medyo maganda-ganda yung pinakasiwang. Kaya dito tayo nag-aabang. Hindi na kailangan natin umalis dito sa motor. Nakaupo lang tayo. So yun po, medyo pwede na to. Try. Huli. Huli pa rin. Oh. Kala ko hindi. Yun oh. Wala pa rin mintis. Wow, 4 fingers. Yari ka na naman. Dumaan ka kasi eh. Ade, ulam ka uli. Yan lang hinihintay natin yung mga dumadaan. Maghihintay lang tayo. O, bawat putok ulam. O. 4 fingers. Sige po. Magandang blessing. So ayan po. Naghihintay ulit tayo ng ma-ambush. Ayun, nagdaan po doon sa ilalim ng talahib. Andun po nagdaan yung tilapia. Natakot na ma-ambush dito sa tapat natin. Pero kahit na doon ka magdumaan, basta't nasilip kita, ulam ka pa rin. Ma-ambush pa rin kita. Yun o, nakikita ko po yung ulo. Pero hindi po natin maaninag mabuti dahil nakatago sa talahib. So time check po, 12:30. So isang oras pa lang mahigit po tayo naninigsay. Napakaaga pa. Hindi pa nga tayo umiinom ng tubig eh. Inom muna tayo, tsaka merienda na rin. Nakarelax pa yung katawan natin. Kasi 2 days din po ako hindi nakapaniksay. Gawa ng busy. Merienda muna tayo. May bawang tayo merienda ulit. Nagpa-gibor muna tayo. Habang naghihintay ng daan na ma-ambush. Habang wala pang dumadaan. So tapos na po tayo mag-merienda. Kaso wala pa kahit isang dumaan. Yung malilit po doon sa gilid na rin, lubog. Mukhang wala na rito Dito na po tayo. So ay may napapansin tayo. Medyo alanganin lang pero pwede na. Masuguso lang tayo ng bahagya. Dali kaya. Wala, parang hindi nadali Naku, di na nadali. Nagbintis na po tayo. Ito malalaki na po sa harap. Lapit-lapit. Yun, huli po. Huli po. Thank you. So nakaisang mintis na rin tayo. Sa dinabi-dabi ng putok natin, isang mintis lang tayo. Huli. Blessing uli. Thank you Lord. Yan.
Four fingers. Salamat po. Thank you. So ayan po, ready na naman tayo. Ang problema, lumulam na po oh. Medyo nawala na yung medyo maganda-gandang ano kanina ng panahon. So ayan po oh, umitim po yung langit. Oh, pagka nagtakip po yung arayat na yan, bundok arayat, uwi na po tayo. At baka tayo pa iabutan ng ulan dito, delikado. Ayan po yung daan natin oh. Pag yan po ay nabasa ng ulan, lahat nasa gulong po. Baka hindi tayo makauwi. Kaya yung kinakatakot ko po. Kaya basta't po nagdilim na yan, let go na tayo. Malapit lang naman po yung ito sa amin. Hindi po ito malayo. Ito po yung mga dati naming pamarilan noon. Ayan po, tingnan natin maaninag. Mas dumilim pa po So pang last, sasug-asug pa ako doon sa pinaka butas na yun na huli. Doon sasug-asug tayo. Pag wala na dyan, mag-uunti-unti na tayo umuwi. Mahirap na, baka umulan pa po. Sasug-asug tayong bagya. So yan, dito tayo. Yan, pinakalastong butas. Pag wala tayo na ay, lalaki oh. Lalaki. Sana madali, sayang lumubog na. Kalalaki po nun. Ko sayang. Sana lumutang pa dito sa asog. Yung mga tanawan pa natin. Dalawa, sana malalapad pa yun. Ambos na lang ulit tayo malaki-laki. Laki oh, dalag. Patay. Laki po, dalag. Yun. Dalag po, dalag. You know? Lakas. Wow. Oh, wow. Ganda ng sukat po. Ayos. Oh, laki. Kalaki po. Oh, 1 kilo po ito mahigit. Laki. Oh. Wow, laki po. Wow. Laki. Wabaw. Uy. Papakalaki po. Halit lang po ng ating ang paluputan Oh. Wow, laki po. Ang haba. Jackpot po tayo. Oh. Laki po. Oh my gosh. Laki. Salamat, buti lang masug tayo. Napadaan pa natin tong napakalaki. Mahigit 1 kilo po ito. Titimbangin na naman po ulit natin para sure po tayong sa timbang kung gaano talaga kalaki. At mahirap po nang huhula talaga. Sa expectation lang naman po natin yan. Ang timbang nito is 1 1/4. Yan po yung expectation ko yan. Bigat. So yun po walang nagsasabing hihilahin po yung pagka ganitong malaki. Hihilahin po yung dito sa tali. Nako, wag nyo pong gagawin yun. Dahil po braided po ang gamit namin. Pag nylon po pwede, pero pag braided po hindi pwede. Kasi para po kayo hiniwa ng blade, sigurado po. Huwag nyo pong gagawin yun. Dahil pagka lumabang po yung isda, kawawa po yung kamay nyo. Kaya kailangan po kakalikatin nyo. Huwag po kayo maniniwala sa ibang hilahin. Ganyan, laki po. Wow. Laki. Blessing. Salamat Lord. Mga kadiskarte, bawing-bawi na naman po tayo. Sana sa naglalakihang dalag tsaka tilapia na ating mga huli. So mahangin na po. Sulit na sulit po. Yan ang ating huli Ayan, Thank you very much po.
salamat po sa lahat ng mga subscriber at viewers na patuloy na sumusuporta. At salamat din po sa mga parating pa lang po mga viewers at subscriber. Sana po huwag kayong magsawa at marami po tayong pupuntahan mga lugar na pwede nating paniksayan tsaka sa ating concrete pan. So malapit na rin po malagyan yung ating concrete pan. Kaya thank you very much po sa inyong lahat. Hanggang sa muli po. See you next vlog. Bye bye. Umuulan na, patay. Yan o, malawlaw na po ron. So tara na po. Oh my gosh.